Good morning. Ayan, binabagbag na nga nila Kuya Ulan ang bahay ni Apong Dora. Kukunin lang nila ang mga tabla na pwede pang magamit sa ipapatayo naming bahay kubo ni Apong. Abangan. A few moments later. Yan guys, gugupitan namin si Lola Dora para maganda. Pong ribbon, gusto mo pong? Oo. Bishop style Q, kaya't ma? I don't like that. I don't like that. Eh, Bakit? Ano yan? yung B, maganda. tapos Q. yung maganda ang gusto ko. Ay, po. Kainin mo muna yung pong eh. Ay, Hindi pa man nakakain. oo nga eh. Gusto ko. Ito nga ice cream. Kukuhan mo pa sana. Ice cream daw. Wala na tayo bibili. Paano ang buhay? Wala pang payout. Sino pala may nagakuha ng kamukha? Wala eh. Tayo ah. Kami. Sinong magkuha? Kung hindi ako. Ako pa. Nakakatuwa na naman. Nakatulog ka na pong Maya? Ay, hindi pa. Hindi pa, bakit ay? Hindi ako matulog ka daw. Kung hindi ako napuyat. Ba't napuyat ka pa? Oo. Bago natin paliguan si Apong Dora Ay, na, no. Huwag na to. May mainit naman Ay, pong. mainit pa. Oo. Para mabango. Oo, bukas na lang. Hindi. Nung isang araw ka pa na hindi naligo. Ligo ka para fresh. Ay, hindi. Para Para hindi, makahanap ka ng para hindi lang awin. Na press o hindi. Hanapin para may makakita sa'yo ng handsome boy. Umpisa na natin, Bong. Ready ka na ba? Opo. Game na ka mo. Ano sa cheek? Oo, Hindi ako para may chicks tayo baka pong. kasi may magligaw pa sa'yo pang pag nagupitan ka, Ay, naku. tapos nakaligo, ba? Hindi po ako professional. Kaganda ni Ayaw ko Lola. Pero magligo sa akin eh. Bakit po? tatry ko rin Ay, po. nako. Mga bata kami. Oo. Ako lang po ang tagagupit ng buhok namin. Mga Oh. kapatid. Sa mga nanonood dyan guys, wag niyo pong gayahin to guys. Professional po to. Kitam, talaga. Una. Hindi ako busog. Walang ulam. Walang ulam na. Binigyan ka nga. Sinong nagbigay? Sa tabi mo. Ay, Yan, ayan. yung nagagupit sa'yo ay. Sinatinan kita dito kanina. O ano? V-shape, style Q. Ang gupit niya ako. Pugis ka man eh. Karaman panin yan. Ne, sa kuna ne. Yung kapatid ko ng babae. Oo ah. Tanong Pires N. Peres, Ayan ang gusto ko. Talaga. Loko-loko na pa. Sinong kapatid mo to? Si Panin. Taga saan yan, Bong? Nalanggang na kapatid ko. Nasaan siya ngayon, Bong? Nandun sa bahay. Ulianin na. Ba't ikaw ay hindi pa? Ulianin. Hindi ka malikot po nga. Oo nga. Gunting ko yung balat mo. Oo. Sabi nila, abang, sa Apong Dora, bagong hair daw. Ano man lang ni Apong Dora, bagong hair daw. Mahal. Magpiyaw tayo naman. Biyaw. Oo. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Bakit ba? Wala. Piyaw ka nila tayo. Ang kurta tayo pa. Ayun, piot pagkain. Wala niya. Malikot po. Beauty. Beauty. Wow, naglitaw ang beauty ni Apong Dora. Oo, press na press. Press na press. Buwasan po natin. Nalaingak sa kuwas po nga. Talaga. Nalaingak. Pikit ka pong pikit. Pukis ah. Ayos. Ayos ang pukis ka. Mm.
Napaliguan namin to guys pagkatapos. Lilisan. Ito, ang tabasan mo pa. Parang mabilis magkapaglumbok. Magtubo. Kapugi na ni Apo nga. Kapugi mo na. Apo, Apo. talaga. Kamukha na ni, ni Imelda Papin. Opo. Ayos. Ay, apo. Tumatanda, gumaganda pa. Sana all. Sana Oo. all. Sana all kahit matanda, maganda. Malikot po nga, yung napayag mo. Baka ibanda ka ni Apong Duro nga may salapayag na. Babayaan mo yan. Ito, huwag ka malikot. Okay na pa? Ayos na. A few moments later. Ayan o, fresh na si Apong, bagong ligo. O, diba? Fresh. Oh, balik ako sa mga tao. Easy to do. Fresh. Ay, ganda pa. Diba? Kala niyo bang si Apong Duro yan? Nakadumo sa kuhanan di ko to. Neng. Di na dyan, manugang da. Tara ka na si Mama. Bukas guys, ipag-shopping namin siya ng mga gamit niya. Saan? Ito yung Dun sa bayan. damit. Hiniraman muna namin ng damit kay Mama. Hiningan muna namin ng damit. Tsaka short. Ayan. O, kasi wala na kami kinuhang mga gamit niya doon. Kasi totally talagang wala nang mapapakinabangan. Oo, sige. Damit, gamit, pang... Tsaka yung Jura box niya, lagay niya ng damit talagang bulok-bulok na kaya. Bibilihan na lang Talaga, namin siya guys ng talaga. bago. Yan. Hindi, maginawang karandam. Konti pa. Kulang pa. Yan, pwede na. Ha? Ganunin mo yung palatandaan. Iikot lang na ganun. Ganyan? Oo. Tuloy mo ulit. Gusto mo lang umakyat eh. Gusto niyo lang umakyat. Hindi makakyat. Oh, ano Ito nga ang bahay nyo. Ito na yung bahay nyo. Lipat na kayo dito. Bakit alam mo kanina yung bahay nyo? Diba? Mga busy. Nako, nabira na tayo. Ano yun, takay ano? Ay, naprende. Naka, kaya ayok yan. Ano yan? Napukpok mo? Hindi, binigay na eh. Saan isa? Guys, kunti na lang. Hay ka dito, balong, oh. Dali. Yan. Konting kembot na lang. Ang bahay ni Lola Dora. Basta na kaya bindigan to. Mas presko siya dito, guys, kasi may puno. Pakiayos naman yung mga yan, girls. Baka mahulog ang paan ni Apong Dora. Ganda lang ang bahay ni Dora. Hindi na siya mababasa. Wala ng pulo. Bago lahat ang bubaw. Ano, kumikinang-kinang pa. Pipinturahan pa namin yan, guys. Claro. Kung ganyan naman, hindi mamaya eh.
Kulang pa yata isa. Tama na yan. Ay, nakuha ka. Ay. Diyan ka lang, ikaw yung dyan. May mat. Patulin talaga. Dito ka lang. Si kanan girl at si kaliwete girl. Huwag mo na ganyan mat. Dandan lang. Huwag mo sunod eh. Iwan mo lang. Mauli ka lang sa kanya. Doon ka lang sa likod niya. Bayanihan to guys, bayanihan. Wala sa likod ng mga pagkan. Ang lalaki dito sa loob. Yan na si Balong, umarangkada na. Hirap mag-construction. Congrats guys, mga nanalo. Galing-galing nyo. Sa mga hindi po nanalo, next time, bawi po kayo. Mayroon po tayong pa-cellphone sa susunod. Pukpuk yung kamay niyo. Ito. Lagariin mo pa yan, te. Ano, sukatin mo yun. Ayan, ganyan. Engineer to guys, gawa ng mayroon tong foreman at saka engineer. Si, ano po, si Foreman. Si Engineer. Klase ka, basta. Yung engineer guys at foreman, sila na rin yung ano, trabahador. Simple lang ito guys, yung bahay na po. Bibilan ng ano yun. Ano, Marikit? Marikit! Ang buhok! Tignan mo doon. Para maganda. Tingin dito, Marikit! Maganda. Ang ganda naman eh. Ganda. Nagustuhan mo, Pang? Peresco. Gustuhan mo daw. Ah, ilaw. Bilang ka pa namin ng gamit dito sa loob. Gusto mo pong ng radyo? Gusto mo ng radyo? Radyo. Radyo na lang. Radyo na lang. Para may tugtog siya. Para maka-chat-chat ka. Chat-chat-chat. Paano nga yung chat-chat mo, Pong? Yung ka-chat-chat mo? Paano yung chat-chat mo, Pong? Cha-cha. Di mo machibugan siya. Saan manong boyong pula dahil. Wala, umiyak. Si Mama yung tawa mo kasi kalakas-lakas. Iyak tuloy si Marikit. Ay, ito. Atapok-pok. Pinabutan na. Hindi. Naalis daw. Siksi-siksi ni Marikit eh. Takot. Ay, maglagay na sila. Baita. May natin itita. Maganda. Maganda, Pong. Oo. Hindi pa tapos yan, Pong. Antayin mo, Pong, pag finish na. Ganda. Ganda. Bayanihan.
Ano? Waya? Much later. Update tayo sa bahay ni Lola Dora. Hindi pa tapos. The next day. Hi guys! Good morning! Good morning po. Ngayon po pupunta kami ng bayan. Bibilhan namin ng gamit si Lola Dora. Shopping kami guys. Bilhan natin ang gamit. Para sa kanyang bagong bahay. Yes. Thank you po sa nag-sponsor. See you later guys! Bye! Much later. Ayan guys, nandito kami sa Save More. Namimili kami. Much later. So, ayun guys, nandito na ang mga gamit ni Lola Dora. Lalagyan pa ng plywood to guys, saka wala pa siyang pinto. Pero gagawin to ngayon. Ayan. Mamaya makikita nyo ang Dito kaya pong dura. makeover. Bago lahat. Puro blue. Hindi na siya apong Dora. Yan guys, isa-surprise namin si Apong Dora. Ayan po ang mansyon ni Apong Dora. Hindi man siya kalakihan. At least,
hindi na po siya makakaalis-alis at may matino-tino na po siyang tulugan. Ayan guys, mo hinigana ni Ate Gretchen. Guys, ang sarap dito kaya pong Dora. Pininyagan niya na. Ayan, nagkakabit na ba ng cortina si Puro blue dye. Madonna? Kanyang purple. Malamig. Hello po. Puro blue, guys. Ang lambot ng higa ni Lola, oh. Ayun guys, bali konti na lang maayos na makukuha na namin sa ating Dora sa kabila. Bali nandun po siya sa kabilang bahay. Surprise namin to sa kanya. Ngayon kahapon, sabi niya kapag lumipat daw siya dito, gusto niyang handa bilo-bilo. So kaya ginawa namin siya ng bilo-bilo guys. Ayan. Isang tawa. Tingnan nyo, oh. Magsawa ka na, Dora. Namiss na. Bilo-bilo ni Aling. Thank you, Ate Aleng. Rina. Ate Rina. Gorospe. Sa masarap na Sigurado masarap yan. bilo-bilo. Rina. Ni Aling. Yan, may mga pakortina si Lola Dora. Dito na rin ako guys matutulog siguro. Pag pinalayas na ako ni mama sa bahay. Sabihan niya. Tsaka si Auntie Pasing rin, pag nag-away daw sila ni Uncle Marisay. Tapos si Auntie Ligaya guys, siya rin daw mag-next dito kapag siya nang next dito. Tagapagmano niya. Mamanahin daw. Nakakontrata kay Auntie Ligaya, siya next titira dito guys. Anong masasabi mo doon, Ante? Dalawa sila. Ha? Ayaw ko guys. Bakit ay? Kagakit-kit kaya? Wala ka nang masyadong Walang kasama yung apo ko guys. A few moments later. Ayan guys, nandito na kami kay Lola Dora. Hindi niya alam yung mga pa-surprise namin sa kanya. Hi Pong! Kamusta ang maghapon mo? Tadyayon, tamakita mo dyan balay mo. Nagkawin. Talikod. Oh, yan oh, bagong haircut, bago ang dress. Next. Ang ganda naman pong ng dress mo, oh, kainggit. Pwede akin na lang yan, Pong? Ha? Nagustuhan mo pong yung damit mo. Ika ka naman, magpahingi ka ng kuwan. Oo, Damit mo na magaganda. Marami doon pwede po. kayong gatanga? Mayroon. Sini lang. Mayroon. Yan pong, may surprise kami sa'yo. Oh, thank you. Ayan. makita na. Excited ka na ba, Pong? Ano? Excited ka na ba? Talaga, totoo ma. Oh, tara na. Excited eh. Oh, yan. Very excited. Dahan-dahan lang. Ako pa. Nakasakaya. Oh, ayan na si Lola. Surprise! Pikit mo muna ang mata mo, Pong. Close your eyes. Yan. Oh, sige. Close your eyes! Close your eyes. Close your eyes. Dito ka muna, Pong. dito ka muna. Magtawid ka muna. Lundag pa. Oh, close your eyes. Close your eyes. Oh, sige ha. Wag ka muna magmulat, Pong, ha. Oh, surprise to. Oh, close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Daya, close your eyes nga eh. Close your eyes. Nakamulat ka man. Pero nagamulat. Oh, akyat. Pong. Yan. May binilang ka na ng sinilas mo maganda. Ano? Nako. Thank you. Thank you. Ang babae Ninyo. Oh, sige. Oh, ipo nyo doon. yung jay trono. Binilang ka namin ang trono mo. Ay, nakamulat na siya. Yung trono niya. Oh, yan na po ang upuan mo ngayon. Ayun. Wow! Diretso ka pang! Sandal ka pa! Sandal ka! Sige! Parang maganda yan. Oh, Oh, yan sandal! na. Wow! Ay, nako. Ikaw na si Doña Dora. Doña Chodora ya daw. Opo, Teodora yan. Oh, pakita niyo yung higa niya. Dali to. Ipakita mo na yung higa niya. Ito mo Dali siya. pa, tignan mo yung kwarto mo pa. Ang ganda ng kwarto Ay, mo pa. maraming salamat. Salamat sa ulitin. Oh, po nga, ito po nga. Ganda ng tulugan mo. Oh, higa. Dito, oh. Ito ang kwan, bahay ko. Opo. Oh, yun ako. Dito ka na po nga. Try mo higaan. Hindi ka na yun. Dati ko mo eh. Kalambot yung unan mo ah. Ayan. Sige, upo ka po. Masarap matulog ka. Ah. Maturog ka nga, Rodan, ah. Ay, hindi pa. Hindi pa, magkain pa nga. Pahigayin mo muna to. Paupuin Hindi mo muna ako, doon, Peng. hindi ako pa nakainom ng Nang. Na.
Hindi ka pa nagkain ng ano po. O, try mo muna pong mahiga nga. Try mo lang. Ito, dito ah. Dito sa higaan, sa malambot. At malambot. Oo, nako. Masarap ng parang Ah, matulaw. matulog. Oh, tapos yakapin mo to pong. Yan. Ayan. Oh, may baby ka na. Baby. Oh, di ba ako? Oh, dali na pong doon ka na sa trono mo. Anong masasabi mo pa dito sa bahay mo? Maraming salamat sa inyo. Dito apong doon ka magsabi sa kanila. Ano sabihin mo pa? Salamat sa ulitin. Masaya ka pa? Masaya ka? Opo. Sobrang saya mo pa. Sobra. Masaya na ako. Naba lang ako. Ah, Nabanang ka na ni Hapungan. Mayaman na daw siya. talagang Eh, doon niya paano? Dora na po nga. Oo nga. Paano may bahay at saka may... May upuan ka na. Oo. Tapos may maganda ka pang higaan. Oo. Tignan mo, may kurti-kurti na pa yung bahay mo. May Jurabox ka pa. May surprise ako sa'yo po. O ano? Anong ni-request mo kahapon kakanin? Kakanan? Ano ngayon? Yung gusto mo. Yung bilog mo kung sinong gusto mo. Hindi, yung ano kakanin nga yung gusto mong sinabi kahapon. Di ba? Tambong. Di ba? Bilo-bilo. Bilo-bilo. Masarap. Kaya ma? Ayun, Oh, dito nila ka daw. Dito ka pong amo na sa trono mo. Doon ka sa upuan mo muna pa. May ipakita pa kami sa'yo. Pag gusto mo Magpahinga. magpahinga, dyan ka. Dyan ang pwesto mo. Yung pag sa araw, dyan ka. Pag sa gabi, sa kwarto ka. Sige po, magsandal ka lang. Ay, Si Dunya Dora nga. oo nga. Oh, may chinilas ka pa, apong. Ay, sinilas pa. Ay, Sinilas ka pa, salamat. oh. Pang rayuma. Pang sayo ma. May rayuma ka. O, sandal mo na, pong. Sandal mo na. Yan. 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 Dunya Dora. Si Dunya Dora talaga. Yan. Pungom, sa'yo lahat to, Pungom. Nakikita mo to? May radyo ka, pong. May radyo? Oo. Para hindi ka mainit. Oh, may radyo ka. Mag-cha-cha-cha-cha na tayo. Yan, ang gamit ni Apo. Mag-cha-cha na si Apong. Paano Paano nga chat mo, Pong? Cha-cha-cha. Kasano cha-cha? Cha-cha-cha. Ading masikukan sa manong boy ungkula dayta. Palakpakan. Meron ka ring vitamins tsaka gamot. Binilang ka na namin gamot sa ubo. Walang Pag problema. sinipon ka, vitamin C tsaka paracetamol. Walang problema. Dami mong damit po nga. Oh, Dami. May ilaw ka pa, solar. O, may gatas ka. May Talaga. juice. May diaper. Isuotin mo to, Pong, ha? Mag-diaper ka. nagmamaya kulay na eh. Ang pangdalaga. Wala Damot shampoo. Oo. Marami naman eh. Binili mga tayo short mo ng- na eh. Oh, ang ganda ng mga damit ni Apo. Kaya wag mong dudumihan na to. Apo nga, huwag ka na maglayas-layas. Oo. Para hindi magdumrit yung mga damit mo. May orange ka din, may plato, may Ay, salamat. gel, may lagay ng sabon. Oh, at isa pa Apo, mayroon kang baston Yun, na. may tungkod. Huwag mong pamalo yan, Pong, ha? Ano? Huwag mong gawing pamalo. Baka paluin mo si Balong. Ay, kung minsan eh. Wag eh. Ay, wag na. Walang magbantay sa'yo pag pinalo mo. Joke lang. Oh, joke lang. Joke only. Masakit ang pamalo. Oo. Pang ano lang yan, pang kung magbaba ka dyan, oh. Oo. Pang ilalang. Tungkol. Meron ka ng tungkod. Ang ganda ng basto. Masaya ka pa? Masaya. Oo, masaya naman. So, ito na ang bahay mo po nga. Huwag ka na mag-alis dito. Oo. Ito ang bahay ko nga talaga. Maganda. Hindi na nagatulog-tulog. Wala Kahit nang tulog. kahit malakas ang ulan, wala nang tulo yan. Oo. Maganda. Maganda na. Oh, ayan yung handa. Blessing siya. Thank you, Rina Goraste. Sa iyong pagdalo. Bilo-bilo. Sarap ba? Yummy. Oh, maraming audience si Auntie, maraming bisita. Kaway-kaway kayo. Ay, may surprise pa kami sa magbabantay. May surprise kami. Dali
Dali dito, Balong. Pasok ka dito, Balong. Ito po, ang magbabantay kay Apong, si Balong. Dito siya matutulog. Yan, may surprise kami kay Balong. Bali tong tablet na ibibigay namin kay Balong is ito yung napanalunan ni Sis Abigail. Ang sabi po kasi niya sa amin, ibibigay na lang po namin tong tablet sa mas nangangailangan. Si Balong po ay nag-aaral pa at wala po siyang ginagamit na pang online class. Kaya siya na lang po yung bibigyan namin. Total, siya naman po yung willing na magbantay kay Apong Dora para naman po magsiyahan si Balong. At saka para sipagin si Apong, hindi niya pabayaan si Apong Dora. Ni Balong? Opo. Ayos Balong? Baka naman mag-cellphone ka, ay mag-tablet ka lang na mag-tablet. Yung alaga mo, nasa kalsada na pala. Hindi. Dapat, abang nandito ka para nakikita mo pa Alam din. ko lahat. Yan, ayan na. Na-video tayo Yun, ha. Wow, Balong. Samsung Tab A. Samulong. Wow. Iiyak na yan. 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 Siyempre, tears of joy nga. Yan. Wow! Samsung. Pakita mo lang. Salamat po, Ate Abigail. Yay! Thank you, Sis Abigail, sa pa-tablet. Ayan, may radyo si Apong Dora para hindi siya mainit. Salamat. Wala na akong gasto. na pong rest sapagkat yan po ay marami pong pinanggagalingan. Narinig mo Saglit pa? po, Sir Fam. Gusto ko pong ating Narinig mo pa? Oh? Okay na, Pang? Ayos? Ayos, Pang? Si Balong nang bahala dito. Sino mag-refill dyan? Magkain muna tayo. Blen, kakain mo ba? Guys, kain! Everything is blue. Blue, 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 blue. Blue. Pangkwan, Dinkel, gusto mo ba? Nagustuhan ni Apong, guys, oh. Taba na si Apong ah. Taba na si Apong. Karagsak na ng mukha mo pong, hindi ka tulad dati, hindi ka na halos magsalita. Mag-vitamins ka po nga, mag-inom ka ng vitamin C. Para malakas ang immune system. Tapon din Apong yung binili naming ilaw nakaraan, saan mo nilagay? Where did you put? Aywan ko ano. Sabi sinira mo daw. Ay, aywan eh. Bakit sinira mo? Huwag mo sirain yan pong ha. Bakit po? Sira ko? Oo, inagis mo daw. Lagi. Nakaunguta kaya. Ewan ko lang po. Baka po. Ano? Baka nakaungot ka oh. Ayaw. Ilaw ko na oh. Para may ilaw ka dito. Pang pag sinabit namin yan, huwag mo nang abot-abutin ha. Opo. Hindi maulit lang. Hindi na maulit. Oo. Siyempre, ulyanin ka nga, nakakalimutan mo. Oo, kung minsan. Saan ang bahay mong road pa? Ito. Amazing! Oh, ganda. Kapon guys, wala pang gamit, di niya daw to bahay. Pero nung may gamit na bahay niya na daw. Siyempre, kamo nga, beautiful. Saan road yung bahay mo pa? Ito. Wow! May pala, ano pa yung tatanong. Ba't kapon sabi mo, hindi mo to bahay? Paano hindi ako pa nakakita kung maganda o hindi? Eh ngayon ay maganda o hindi? Maganda naman. Bigyan ng jacket yan. Bago pa tsinelas mo po oh. So yung guys, bale dito na po titira si Apong Dora kasi yung nakaraang bahay po ni Apong talagang ano na po, talagang sira na. Hindi na po talaga siya makakatulog doon kasi gawa po ng pag umuulan, nababasa siya. Tapos magigiba na talaga yung ano. Kaya ang ginawa po namin, nag-plan po kaming mga team. Ang sabi namin is maghati-hati na lang kami para mabilan siya ng bubong, magpagawa yung bahay niya. Ngayon, ang kinausap po namin yung apo niya, yun lang, si Tintin lang na lang po kasi yung
natitirang apo niya dito sa sa Mindoro sa baryo. Pumayag naman po na kaya lang ngayon hindi niya pumaasikaso gawa po ng busy rin po sa bukid. So ang magiging bantay kay Apong is si Balong. Bali anak po siya ni Tintin. Siya po yung apo ni Apong Dora. Opo. Siya po yung mag-aalaga kay Apong. So ngayon, magkaroon din po ng konting problema dito sa Taiwan niya kasi gawa ng hindi nagkaintindihan sa pero nasolve din naman. Nagkaroon lang ng konting problema pero nasolve din naman. Kinausap na lang po namin ng mabuti yung may-ari ng lupa. Then, ang inanala lang po namin, bali magbibigay na lang po kami sa kanya ng monthly. Parang nirenta namin yung lupa para may mapatayuan lang ng bahay si Apong Dora. Doon po kasi guys sa dati niyang bahay, medyo delikado na po kasi doon kasi malapit po sa kalsada. Kaya kahit ipatayo namin yung bahay niya doon, ganun pa rin lalabas at lalabas siya. Delikado pa rin po siya doon kasi may bibilis po yung mga sasakyan lumadaan. Kaya dito, mas safe po siya malayo sa kalsada. Tsaka may talagang nagbabantay sa kanya. May nakatutok po talagang magbabantay si Balong. Mayroon po nag-sponsor kay Apong Dora. Kaya po, ang ginawa namin sa sa binigay na pang-sponsor sa kanya is binili po namin ng gamit. Ayan guys, yung mga gamit niya dito sa loob ng bahay. Ayan. Lahat yan. Then, syempre, mayroon din po siyang pang maintenance na pagkain, gamot, o kung may emergency, nakatabi lang po yun. Para pag may emergency, may mahugot tayo kay Apong Dora. Yung renta po ng pinagkakatayuan ng bahay niya, sa team na lang namin kukunin. Kami na po ang mag-shoulder. Yes. Hindi naman ganun kalaki guys, saktong lang naman, sapat lang po para sa kunting tulong din kay sa may-ari ng lupa na pinagtayuan. Bali guys, gusto po namin magpasalamat kay Ma'am Pink Lady from San Jose, California. Thank you po. Napakalaking tulong po ito kay Apong Dora. Itong binigay niyo po sa kanya. Itong mga gamit niya. Kasi wala na po talaga kaming nakuhang gamit doon sa dati niyang bahay. Wala po kaming kinuha kahit na isang gamit. Bali sa Apong Dora lang yung talaga yung nilipat namin dito. Kasi talagang wala na siya totaling mapapakinabangan. Kaya lahat to bago. Diba Apong? Bago lahat. Apong, masaya ka, Apong? Opo. Thank you, Pink Lady. Yay! Saya ka Pang? Opo. Sobrang saya niya. Isang chat-chat naman dyan po. Ading matigugan siya. Guys, bale, nung kinuha namin siya dun sa kabila niyang bahay, talagang parang na si Apong hindi, halos din na siya nagsasalita. Sobrang payat niya na napakadungis niya. Bali po kasi, bago po kasi namin yan kinuha, nalaglag po siya sa kanal. Sa may butas. Nilalagnat siya nung dinalaw namin. Namaga po yung ganito Namamaga yung ganito niya. Tapos marami po siyang gasgas sa likod, sa binte. So ngayon parang na siya, yung maragsak Masaya na ulit. Ano bang tawag Tagalog? Malakas na. Masaya. Masaya na siya. Nakakatawa rin siya guys kasi ang matakaw siyang kumain. Yun yung kapag binigyan mo, ubusin niya po talaga yung pagkain. Kaya hindi sayang. Yung magandang pakainin si Apong Dora. Sandal mo lang po para hindi mapagod yung likod mo. Pwede ka magsandal pa. Isandal mo Para po. magdiretso. Sige Pong, try mo Pong. Higa ka dyan Sandal ka. Pong. Tignan mo ka sarap. Diba? Sound pa. Gusto mo magdi-4. Wow! Diba? Donya ka na ba? Donya Dora. Tapos nakaradyo ka pa, ote. Tapos pag ganon-ganon pa yung papong Nagakuyakoy. Tapos wag kanta-kanta ka po. Okay na tayo Pang? Opo. Okay. Huwag kang aalis dito po nga. Dito lang Opo. Nandito na lahat ng kailangan mo. Wala ka nang kailangang bilhin. Nandito na lahat. Bali guys, yung kanyang pang araw-araw na pagkain, kung ano po yung mayroon sa bahay, pwede po namin ihatid dito. Kasi malapit lang naman po yung bahay namin dito. Kaya isa rin po yun yung dahilan kaya gusto namin talaga dito kasi malapit siya sa bahay. Tsaka kay Antipasing guys, kapitbahay niya rin si Antipasing. Kaya Hindi na siya mahirapan sa pagkain. Pwede rin silip-silipin din ang Antipasing dito pagka wala kaming pag hindi busy. Pag walang vlog.
Ikaw naman, Apong, huwag kang pasaway, ha? Opo. Para hindi mapagod yung magbantay, kawawa yung bata, oh. Oo nga. Promise? Promise. Promise. Pag pasaway, naku, layasan ka ni Balong. Mura magbantay na sa'yo. Ayan na guys, ang final look ng bahay ni Apong Dora. Ayan, may radyo. Dito rin namin nilagay yung kanyang mga pagkain. Ito ang kanyang mga sabon, shampoo. Ito naman ang kanyang mga pagkain. May gatas, sterilize. Yan, mga dilata. Meron siyang juice. Kailangan nating ilak guys at baka ulyanin si Apong. Yan, meron din siyang lagayan ng maruming damit. Ito ang kanyang solar na ilaw. Tatamtama lang ko. Pagdidaan na niya. Dito rin ang kanyang mga plato. Oo, pagdidaan na lang. Oh. Pong, ano na po, di maiwan ka na dyan, Pong. Opo. Si Balong na bahala sa'yo, Pong, ha? Oo. Bahay mo yan, Pong, huwag ka na mag-alis. Oo. Bahay tayo lahat. Bahay. Pag ano, matulog kami dito, makitulog kami. Oo. Doon kayo. Dito kami. Dito ako. Bukas, gagawan pa namin ng pinto, tsaka yung mga butas-butas pa. Bye-bye! Ingat ka dyan, Pong. Yan guys, mission accomplished na naman ang Team DSL. Hello! So, tapos na ang handahan. Ayan na. Thank you, thank you. Thank you, Ma'am Pink Lady. Saya. Dalaw-dalawan na lang namin si Apong Dora. Maghahatid kami ng pagkain. Mamaya maghahatid kami ng pagkain niya.